Hi guys! Wala kay ko daghang views, pero I'll try naman na So guys, this is so exciting news. So, first time ko makahimog akong own slime! I was so happy. Yan. Yan, hindi kay siya mataas, kaya i-move natin. Saglit lang ha. Kasi papakita ko yung face ko dapat. Ayan, sana hindi kayo mangbabash at slime natin. So, ako lang gumawa nito ha. So, maganda siya na quality. Parang makikita yung ko. Face ba? Makikita ba face ko? Hindi ko malalaman. So, sabi ko na bago na sa mama ko. So, hindi nyo makikita talaga kasi I'm doing it so far. Sorry guys, pero kailangan ko kasi we might be crazy. Makikita niyo ba? Okay. Basta match. Maganda siya na slime, guys. Hindi kaya siya sticky. So, mag-wait ako. Ayan. So, yun, guys. So, ko lang mag-video. Ayan, kamay ko. Ganda siya, guys. Ayan. Ito yung ko. Ito yung ulam namin every morning. Masarap siya because with sili naman. At may bisita. Okay. Ayan. Maganda siya. So, magtutour lagi ako ng bahay namin. Sa grandma ko lang. Hindi talaga sa bahay namin. So, sa kitchen ako kasi. Wait lang guys, ilalagay ko lang yung slap. Mag-ulit tayo. So, slime natin kasi linagay ko siya at magsasatisfying tayo. Now we might be crazy. Ganyan natin. Tsaka rin. Ayun. So, result. Ayan Ganda ba siya? Hi, Ma. Ayan, guys. Uy! I was so happy. Binalahan ako ng slime kit ni Madim. So, later, guys, papakita ko sa inyo Bisaya mi, maana. Pero magtagalog ko, kay ko kabalong Bisaya in front of a camera. Magkaman na sa next video na ako, today yun ko mag-post. Sa next video na ako, kanina video. Kay mag-tour ko sa balay. At ipakita na ko akong mama and akong ibang relatives. Pwede lang din sila tanan ha. Sa part kanang sa side sa akong papa, of course. Ayan, ug akong cousin. Isa ram gud akong cousin sa side sa akong mama. Si Baby Dre.
Dut kay siya guys. Gusto kay ko niya. Gusto ko mahim maglain. Naamang good kay colors na gikuan. Gimix na kong duha ka colors. Duha ka colors naman sa akong slime kit. Pero duha pod ka pack akong gipalit with free activator na siya of course. Kay di gid ko kabalon sa akong paghimo sa activator. Ini naa ko laing glue din. Ini mahurot na akong glue pero naapa ko'y activator. Kay di mo nang nako katong kanang normal lang nga ano na slime. Yung normal na glue of course. Oy. Sorry kaayo again. Okay. Nindot siya kay with glitter siya, di ba guys? So hapit na ko out kay napakahimuan nga isa ka video of course naman. Nang wala mamagod ka sa madi, kay bawal pa ko phone, kay 8 years old pa ko. Ayan, naapog ko'y video nga ko is ipakita na ko akong age and everything. Pero di ka tanan. Pwede ma? Of course, kay basi na mga kidnapper dan ha. Everything. Like 8 minutes ani. Kay mo out na ko guys. So sorry kay sige ko chika bang. Sorry. Mga 7 minutes ka pin ano. Kanindot po siya nga pagka-slime guys. So bye guys. Love you. Love you mga chika bang. Pag for the friends only ha. Dapat kind tayo sa lahat ng tao. Okay, sige na bye chika bangs.